Magandang uh, araw o gabi, conforme po kung saan kayo nandodon, mga kapwa ko Pilipino, dito at sa abroad. Ang ating pong pag-uusapan ay itong uh, sabihin ko na na ang anti-Marcos walang respeto sa 31 million votes. Bakit kaya? Bago natin yan, muli ko po kayong inaayahan na mag-subscribe, mag-follow sa channel na ito. Mike abi uh, Opinions. Click ang notification bell para po updated po kayo sa mga pinag-uusapan natin at mga balita sa ating bansa. Pakishare and like na rin po ninyo ang video ito. Magtulungan po tayo tulad ng sinabi ko, magpapatuloy po ang pagsubaybay nito sa bagong administration under Marcos and Sara Duterte. Lahat ng kailang mga gagawin ay ating ipaparating sa inyo. At ito nga po yung ating pag-usapan. Okay? Dahil patuloy pong gumagalaw ang mga antay Marcos sa hindi ko malaman kung ano ang mga dahilan. Meron din po akong ilang tanong dito, apat yata ito. Ito yung tanong. Bakit pa kayo sumali sa eleksyon? Sige, sagutin niyo mga oposisyon yan. Kasi kung sumali kayo, dapat tatanggap ng pagkatalo. Eh Ay ba't tumanggap? Kaya magpaliwanag kayo sa bayan. Bakit hindi mo matanggap ang katotohanan na gusto ng taong bayang makabalik ang mga Marcos sa pamahalaan? Ayan po, mga lehitimong tanong yan. Pangatlo na ating tanong. Bakit pa kayo ah, nanggugulo? Para saan ba yan? Personal interest ba ito? O talagang hindi nyo matanggap na kayo ay ayaw ng, ng taong bayan? Pangapat, wala ba kayong respeto sa kapwa Pilipino? Na merong respeto sa isa't isa at may respeto sa ating batas dahil sumunod sa ating political exercise. Kaya nga tayo nag-eleksyon, general election ng Mayo 9. Yan pong apat na tanong na yan ay mahalaga. Pero siyempre, maliban dyan, gusto ko rin pong uh, ipaliwanag sa inyo na ang elected at may mandate sa taong bayan, yan ay dapat nire-respeto. At anumang pong laban, hindi lang sa eleksyon, laging may nananalo at may natatalo. Ang hindi tumatanggap ng pagkatalo, yan po ay may halong personal. At saka walang kakwenta-kwenta ang prinsipyo yan. Walang prinsipyo ang ayaw tumanggap ng pagkatalo. At hindi ho yan dapat. Yan ang hindi karespeto -resp yung ganun klasing mga attitude at mga uh, pag-uugali na kung sino man sa inyo. Hindi ho maganda yan. Kailangan po ay ito naman ay politika lang nakalipas, tapos na ang eleksyon, So, kailangan po ay talagang tumanggap na. Ako na, pasing ko, pati yung ibang mga kaparian, tinanggap na ang pagkatalo. Although, mayroon pang ibang kaparian na talagang may pagkarebelde ang kulay at galawan. Wala na tayong magawa doon. Pero, reminders lang po, lahat ng ating karapatan at ginagawa ay may mga limitasyon sa ilalim ng mga batas. Hindi ko mo kayo nagsasalita at nagagawa ang gusto nyo, okay-okay lang, hindi po kapag ka po nakaka na kayo sa karapatan ng iba, may pananagutan na kayo. Huwag niyong subukan ng ating pamahalaan kahit na sinong gobyerno. Walang gagawin niya kung hindi ipatupad ng batas. Hindi ko kayo tinatakot. Hindi naman hupe pwedeng kayo lang lagi ang napapag-usapan at kayo lang ang binibigyan ng karapatan. Papaano yung matitinong Pilipino na ayaw sumali sa mga rally? Papaano yung mga Pilipino nagtatrabaho, nag-aaral, negosyo at gumagawa ng paraan para may taguyod ng pamilya, iisturbihin nyo, aba hindi pwede. Yan ang obligasyon ng gobyerno, pangalagaan ang lahat ng tao. At sino man na nakakagulo o nanggugulo at nakakasira sa karapatan ng iba, aba hindi ho yan ang karapat dapat payagan. Kaya tandaan nyo, hindi po ito pananakot, bahagi lang ng ating pagsubaybay bilang mga mamamahayag at vlogger ang mga ganitong galawan. Okay? So pwede po kayo mag-react <coughs> at saka comment dito sa <coughs> isyong ito. Pangalawa na ating pag-usapan. congratulations nga pala sa lahat po ng mga senador-elect kasi na-proclaim na yung labindalawang senador. Inaamin ko, hindi po lahat yan ay aking binoto. <coughs> Naalala yata ako ng na mga natalo kong panidato. Pero tinatanggap ko ng maluwa. Kasi nga po, eleksyon niya, kung natalo man yung kandidato kong ibang senador, okay lang. Dapat tayo ganun. Tinatanggap ko ang mga bagong senador. <coughs> Binabati natin ang congratulation. Sana magtagumpay sila sa kailang mga gagawin at pangako na dapat tuparin. pa Yun po yung mahalaga. At nagdesisyon ang taong bayan para sa kanila ating irerespeto, nirerespeto at susuportahan natin ang mga bagong senador elect. Buli congratulations sa kanila. May bago, may mga dati na. Okay, alam problema ron. At uh, buo na, kompleto na ho ang 24 senator ulit. Kaya uh, natin na maglalagay sila ng bagong Senate President, Senate, uh, Senate, President for Temporary, Majority Leader at Minority Leader. Internal problem na yon. Sila na ho ang bahala kung paano nilalagyan ng mga posisyon. Sa kongreso, halos na i-declare na rin ang lahat ng mga bagong congressman, pati ata partilis. So, ang sino ang speaker, although si Martin Romualdez ang isa sa pinakamalapit at pwedeng maging speaker, kung sino ang kanyang mga magiging deputy speaker, majority leader at minority leader, mga chairman ng mga komite, re-respeto natin yan dahil yun yung mga internal problem na sila rin ho ang magsusolusyon. Hindi ho pwedeng makailam ang hindi membro ng kongreso sa mga posisyon sa Kongreso, ganon din sa Senado. Kaya aabangan lang natin. Ako'y naniniwalang magiging productive ang kailang galawan dahil majority ng congressman kaalyado ng papasok na bagong administration under Marcos. Ang mga senador, ganon din. Kaya asahan natin ang mabunga, madaming debate, normal lang yon pero magiging mabunga ang ating mababa at mataas na kapulungan. Hindi lang dahil sa kailang maraming pangako kung hindi yan ang kailangan na suporta, national unity, pagkakaisa, babangon muli. Yan po ang slogan ng, bang, ng Marcos administration na alam kong suportado nila. So, sana ang mga local executive, sila man po ay hindi kaalyado ng Bongbong Marcos unit team, pero palagay ko magiging kaalyado rin ito sa mandang huli at magtutulungan sa magandang proyekto at mga kampanya sa marami mga programang maiiwan ng outgoing president administration Uh, Duterte dahil nga po sa hanggang June 30 na lang. Pero inire-remind ko lang po kayo, si Bongbong Marcos at Sara Duterte at mga halal na congressman, senador, party list at mga local executive, magsisimula pa ito sa June 30. Sabay-sabay po sila. Mali lang po sa mga incumbent senator, incumbent congressman na nanalo uli, party list, district congressman at local executive, tuloy-tuloy na yung trabaho nila. Pero yung bago pa lang, or babalik sa mga posisyong ito, magsisimula sila officially sa June 30. Okay? Yan ho. Pahit yung Marcos, yung iba nagmamadali. Hindi pa po. Si Marcos, makakaroon pa ng uh, bilangan. So, uh, June 30 pa ho ang kailang official na pananungkulan. Okay? Pwede po kayo mag-comment at react sa bagay na yan. Maraming pong salamat. God bless!